This video is for entertainment purposes only. This channel does not promote overspeeding and dangerous driving. Please prioritize road safety, obey traffic laws, and never attempt dangerous driving seen in this video. In this video ay sasakay tayo sa super deluxe bus ng Raymond Transportation mula Bicol papuntang Metro Manila. Isa ang Raymond sa mga malalaki at kilalang bus companies na bumabiyahe papuntang Bicol. Nag-ooperate sila ng iba't ibang klase ng buses at kilala rin sila pagdating sa bilis ng biyahe. Grabe, Raymond to, kanina pa yan. Last time ay nasakyan natin ng bagong Asia Star bus ng DLTV and okay naman yung biyahe. Well, at least safe tayo, diba? Gaano kabilis kaya ang magiging biyahe natin ngayon mula Bicol pabalik ng Manila? Spoiler alert, medyo mabilis. Matapos nating sakyan ng Asia Star ng DLTV ay dumiretso tayo sa booking office ng Raymond dito sa Bicol Central Station para magpa-reserve ng ticket. May nakapaskil sa labas ng office nila na regular schedule ng mga biyahe at nakuha ng attention ko ang 7 PM dispatch. Sabi dito ay meron itong lazy boy seats in 2x1 configuration, restroom, free cellphone charging at tablet sa halagang 1,250 pesos. 1,000 naman para sa mga discounted. Nagpa-reserve tayo ng seat at ang destination natin ay sa Cubao, Quezon City. And guess what? Sa front row seat ulit tayo upo kaya we have the best seat in the house para sa biyaheng ito. Nakuha natin ang ating ticket in less than 10 minutes. Bumalik tayo sa terminal bago mag 6 PM at dito na natin nakita yung bus na sasakyan natin. This is Raymond Transportation Bus 8998 na isa sa 4 na super deluxe buses ng Raymond. Isa itong Volvo B8R Odays 1050 bus na ginawa ng Auto Delta Philippines noong 2019. Meron itong 8-liter engine na kaya mag-produce ng 330 horsepowers. At as of 2023 ay meron 10 units ang Raymond na may ganitong specification. Pagsakay natin ay sinulubong tayo ng maganda at napakalawak na interior. Merong 28 seats sa loob nitong super deluxe bus ng Raymond with leg rest pa na panalo para sa medium to long haul trips. Pero ang biggest selling point ng bus na ito ay ang mga bus pads. Right now ay Raymond lang ang nag-o-offer ng ganitong features sa Kamsur at Albay. Sadly, may mga bus pads na hindi gumagana dito sa bus 8998. Ang gumagana lang ay ang games at USB port. Last June ay nasakyan natin ng nag-iisang Volvo B11R ng Victory Liner galing Cagayan at isa yun sa pinakamagandang bus na nasakyan natin. First time nating sasakay ng Volvo bus dito sa Bicol route at makikita natin kung paano ito magpe-perform in terms of power and comfortability. Ready na ba kayo? Let's go! Pasado 7 PM nang umalis tayo dito sa Bicol Central Station. Narinig ko na puno raw itong bus so I guess diretso ang biyahe natin. Wala pang isang oras at tumigil tayo dito sa Pamplona, Camarines Sur para mag-stop over. In-advise ng crew ang mga pasahero na kumain na dito dahil sarado daw yung kainan sa kanilang Calawag Terminal. So kung gusto nyong iwasan ng mga overpriced meals sa mga stopovers, here's a tipid tip. Merong food court sa taas ng Bicol Central Station na kung saan ay may nagtitinda ng murang rice meal. Ito yung binili ko 30 minutes bago tayo umalis kanina. Isang breaded pork with rice for just 70 pesos. Napakamura, di ba? Kalahati lang yung presyo kumpara sa mga stopovers. About 30 minutes later ay tumuli na ulit tayo sa biyahe. And again, dadaan tayo sa usual route galing Kamsur na via Quirino Highway. Kadalasan ay dun bumibili sa mga Bicol buses kaya be ready sa mga makikita nyo maya-maya lang.
Pumasok tayo sa Quirino Highway at 8:37 PM. Dito natin matitest ang comfortability nitong Volvo V8R. Paano? Well, sagana sa lubak lang naman ang highway na ito na perfect testing grounds para sa iba't ibang uri ng sasakyan. As you can see, nagbabounce lang tayo at walang matinding vibrations. May konting ingay nga lang dahil sa local-made na coachwork, pero unlike dun sa huling bus na nasakyan natin, hindi kumakalog yung buong bus pag dumadaan tayo sa lubak. (11 PM nang marating natin ang Calauag, Quezon. Nabanggit ko nga kanina na sarado yung stopover ng Raymond dito kaya sa gasoline station tayo tumigil. Ilang minuto lang tayong tumigil dito at tumuloy na ulit. Naalala nyo ba yung nakita nating nagpipicture kanina sa Pamplona? Turns out, fellow bus enthusiast pala siya at nakasakay pala siya dito sa bus na nasa unahan natin. First time ko siyang nakita in person kaya di ko siya nakilala. So nag-message ako sa kanya pagdating dito sa Calauag at eto yung naging exchange namin.
Nasa kalahati na tayo ngayon ng ating biyahe. So far, masasabi ko na napaka-komportabling sakyan itong Super Deluxe ng Raymond. Kahit mabilis at marami tayong lubak na dinaanan, napaka-smooth naman ng suspension nitong Volvo V8R. Naubanayad lang yung takbo natin dito sa Atimonan, Quezon nang biglang may sumali sa aksyon. Ngayon naman ay binabaybay na natin ang Pagbilao Atimonan Diversion Road na kilala bilang isa sa mga pinakadelikadong lugar dito sa Quezon Province. Madalas ang aksidente dito lalo na pagpababa galing sa taas ng bundok at ito rin ang madalas na battleground ng mga provincial buses dito sa South Luzon. Sinusundan lang natin paakyat itong Piña Francia Hiker bus and then this happened. Finally, nakababa tayo sa diversion road. Pero hindi dito natapos yung action dahil meron tayong nakasabay na galing pa sa napakalayong lugar. Kilala nyo yung tinutukoy ko? For sure excited na sa pagdating sa Maynila lahat ng nakasakay dyan. May 3 araw na rin kasi siguro silang nagbabiyahe. Gusto nyo bang masubukan natin in the future itong Davao Metro Shuttle?
Pasado alauna nang madaanan natin ng Lucena Diversion Road. Ilang sandali lang ay tumigil tayo dahil magpapalit na ng duties ang ating crew. Ilan taon ka na? 13 po. 30. Pagkadaan natin sa bayan ng Sariaya ay nagdetour tayo. Sinarado ng highway patrol ang Maharlika Highway papasok sa bayan ng Candelaria dahil meron daw aksidente at hindi passable para sa malalaking sasakyan. Dumaan tayo sa Quezon Ecotourism Road. Kumanan sa San Juan Candelaria Road. Hanggang sa narating natin ang Candelaria Bypass Road. Matapos ang napakalayong ikot ay nakabalik tayo sa Maharlika Highway. Dahil wala ng action, dito na tayo natulog. Nagising tayo na nasa Metro Manila na at papasok na sa EDSA. Usually dito dumadaan ng ilang provincial buses paggabi dahil hindi naman gaanong mahigpit at walang nanguhuli. Nausulit ba ang pagsakay dito sa Super Deluxe ng Raymond galing Bicol? Summary time. Seats, panalo. Honestly, matigas ng konti yung seats pero di naman mapapansin kung matutulog lang buong biyahe. Legroom, napakalawak. Features? Daw gumaganing charging ports ng mga bus pads, sayang lang dahil hindi gumaganing ibang features gaya ng movies. Not a deal breaker naman pero sana fully functional lahat ng bus pads nila lalo't hindi wifi equipped itong kanilang Super Deluxe. Anyway, comfortability, 9 out of 10. Malambot ang suspension nitong Volvo V8R na nakatulong para maging komportable ang biyahe natin. At para naman sa speed, solid. Narating natin ang Cubao Terminal ng Raymond at 4 AM. Kung nagbibilang kayo ng oras, inabot lang naman tayo ng 8 hours and 55 minutes. Sa travel time pa lang ay sulit ang pagsakay natin dito sa Super Deluxe ng Raymond. Nag-enjoy ba kayo sa biyahe natin? May similar experience ba kayo na nais nyong ibahagi? O may gusto ba kayong isuggest para sa mga susunod na biyahe? Let me know in the comments. Para sa ating susunod na biyahe, somewhere up north lang naman.